8 pang mayor mula sa Pangasinan nadagdag sa listahan ng Mayors for Good Governance. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! 8 pang alkalde mula sa Pangasinan ang kabilang sa pinakabagong lista ng Mayors for Good Governance o M4GG na isinusulong ang tapat at mahusay na pamamahala. Kasama rito sina Alamino City Mayor Arthur Brian Celeste, mga Tarm Mayor Jensen Bray Ventinilla, Dasol Mayor Rizal de Bernal, Anda Mayor Jogani Rarang, Mangaldan Mayor Bona Paraino, Sangkintin Mayor Farali Lumahana, Aguilar Mayor Cristal Soriano at Rosales Mayor Liam Cesara. Sila ay kabilang sa 74 na bagong miyembro ng M4GG na kinilala ngayong taon bilang mga leader na may malasakit, integridad at pananagutan sa pamahalaan. Sa kasalukuyan, nasa observer status pa ang mga ito at magiging ganap na miyembro kapag natugunan ang mga kinakailangang requirement. Ayon sa M4GG, ang pagiging kasapi ay isang malaking responsibilidad na dapat isabuhay sa pamamagitan ng tapat na pamumuno at paglaban sa korupsyon para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Kasama mo muna rito sa FM News Tugupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.